Azinakir! Zinakir! Kaling nga nakakantay ito kaya aw kau kanti kau tong. Aw kau saan kanti siya bakal. Ang nga naharap pa dua. Narulit siya. Boy himbang na hala. Benta. Boy, mulfak ng haw. Aw kau sila ka bang ina bakal le. Ang ko, tibi, ginto kong chimle. Kaining! Gawin ka doon ay nonbal. Ang naidong kanyang nagsasali ng magaling sa talong malengkatuado. Sa launod leksado, simlaw barangin. Wala'y kasyang nagsusunod.